Hello, hello, hello again. Um, your Kuya Jerome as usual for Buhay PSW dito sa Canada or Life of a Personal Support Worker here in Canada. And I was uh, away for a few days, sabi ko nga sa last video ko. And it's because um, maraming nangyari. At uh, actually, ang nasabi ko last time was about uh, the pandemic as usual. Pero partly I had some personal issues din sa sarili ko uh, medyo na siguro sa trabaho kaya alam mo yon pagod, puyat kaya yon na haluan pa ng medyo mga ibang bagay na sabi natin mga nakakalungkot pero hindi kinahin ng powers natin kaya yon para kang alam mo yung, yung pakiramdam ng pinapahinahan ng loob na hindi ka medyo hirap kang huminga pinagpapawisan ka tapos nalulungkot ka na lang ganyan na parang feeling mo helpless ka so ganun yung nararamdaman ko pero saglit lang naman kaya lang dahil wala akong mapagsabihan hindi, ako, di ko mailabas so what I did was I posted something to my Facebook and uh, I just said feeling down dahil yun ang nararamdaman ko eh kumbaga I was really down and uh, alam mo yun, parang hinanghina ka na wala kang wala kang malapitan wala kang masabihan parang ganon uh, ganon pala yung pakiramdam pero it I mean, nakapagpa, nakapagpahinga uh, after a while um, nakatulong na nag uh, off ako ng cellphone or nag vibra ako ng cellphone so hindi ko nag yung mga texts and calls pagkatapos ko makapagpahinga ng saglit <clears throat> pagkagising ko excuse me pagkagising ko i was surprised um there was lot i mean there were lots of calls and messages um from uh, from text messages and syempre, from messenger uh nakakatuwa it's i'm overwhelmed sa mga na receive kong mga messages i feel bad uh guys na na-alarma din pala kayo I mean, na-alarma kayo I'm sorry if I caused you some alarm And I love you all I love you all Kasi hindi ko kalain na marami palang mag-alala Marami palang magpaparamdam Kung sakaling dumating ng takdang oras ko <laughs> Kidding So, nakakagulat Nakakamangha I was really surprised And honestly... Eh, napaya ako. I mean, napaluha. Kung baga dahil sa katuwaan, sa kaligayahan dahil hindi ko yung nakala na ganoon pala ka kadami kahit pa ano, 'di ba? Hindi lang ilan ilan Marami and it was global. So, siyempre dahil sa Facebook na rin. Kaya, I really appreciate your messages, your thoughts, your prayers, your uh, your jokes may mga ibang na nagtatanong may mga ibang nagpapatawa may mga ibang nagtataka may mga ibang nakiki- uh, sa lamuha or nakikibagay na kasiyo nangyari yari sa kanila I mean, sharing of experiences ah uh, ganun nga pero um, hindi pa naman umabot sa kaya lang humupatingin sa psychiatrist or magtake ng medicine uh, guys hindi to biro kumbaga no Uh, it's okay to be not okay. Pero mabuti na yung sabihin mo. Mabuti yung nag-express ka. Mabuti yung nasasabi ka ng nararamdaman mo. At very important talaga may nakakausap ka. Kasi iba yun eh. Iba yung uh, alam mo yung may nakakachikahan ka. Nakaka siguro inuman. Kasi uh, sa mga babae, tsikahan Kung baga, chismisan sa mga lalaki, lalo pa may ino syempre, balitaan pero maniwala kami, chismisan din dyan <laughs> ah, I mean, my point is maganda yung nakakapag uh, labas ka ng mga sa loobin mo nakakapagkwento ka nakaka-exchange ideas ka with others, nakakakuha ka ng mga opinion ng iba, kahit pa paano it helps a lot, and uh, it's all about mental health, kailan din natin pangalaga nating na mental health kumbaga kailan natin maging healthy sa pag-iisip natin uh, paano 'to nagagawa syempre uh, when we talk to people when we uh, you know when we uh, chat with others uh, maybe physically or sa telepono or kahit sa mga emails uh, Any word, any uh, form of communication is really helpful kumbaga na para kayo paano ma maintain natin or makatulong sa ating mental health um, also syempre napaka importante na magpahinga tayo ng maayos, kumain ng malusog uh, kumbaga dahil kahit sabihin mong natutulog ka ng maayos, sabra-sabra ka sa tulog, hindi ka kumakain ng maayos or kumakain ka nga ng maayos kulang ka sa tulog, balance kumbaga kailangan natin ng balance sa ating uh, mga pinaggagawa nasa ganun eh magkaroon tayo ng ano ng mas maganda at mas malusog na pamumuhay not only physically, uh, mentally and emotionally Kung uh, psychologically na rin. Um, yun hindi biro yung ano ba yung magkaroon ka ng ganung sitwasyon yung Uh, sa iba, panic attack. Sa iba, anxiety. Sa iba, depression. Kung baga, hindi biro at hindi nakakatuwa. Pero ano magawa natin? Kung meron ang mga tao ng ganong sitwasyon, kailangan natin intindihin na hindi nag yung tao. Kung baga, hindi nagpapansin. Kundi uh, meron siyang mga napagdadaanan o pinagdadaanan na kailangan din natin tuklasin. Or kung malalaman natin, ah uh, pwede tayong makatulong um, kahit yung pang-una wala kung eh, giving room na uh, maintindihan yung tao kasi eh, ang iba sa atin kung may makitang ganon or may maranasan ganon sabihin na oh, ko na sa pansin niya no? kaya uh, nag lang yan kung pero hindi hindi biro mga mga kaibigan hindi biro ang yung, hindi biro yung nalulungkot yung isang tao at pinagtatawanan natin um, napaka-importante na nakikisimpatya tayo or alam mo yung empathy na tinatawag na inilalagay natin sa sarili natin sa sapatos ng iba. Sapatos hindi ibig sabihin na yung sa sinusot, hindi yung nilalagay natin yung kalagayan natin sa kalagayan ng iba. Nasa ganun, mas maintindihan natin kung ano yung nararamdaman nila. So, yun yung pagiging empathic. Kumbaga, um, kasi eh, hindi natin maintindihan or hindi natin na uh, ma-appreciate kung ano yung pinagdadaanan ng tao. Kung hindi natin, kung hindi tayo nakikisimpatsya o hindi tayo nagiging emphatic sa, uh, sa isang tao, kumbaga, sa kalagayan ng isang tao. Kaya, at ito pa, kumbaga, hindi ko mo nakikita mo yung tao na masayahin. Masaya na siya all the way. At hindi mo masabi na kung malungkot yung tao, malungkot na siya all the way. Kasi, marami akong kakilala na akala mo um, malakas. Pero maskara lang nila 'yun. Kumbaga, nag-i-choose sila malakas pero sa loob nila may mga kalungkutan din pala. Katulad din ng mga clowns. Nagpapatawa sila pero <laughs> marami na narinig na balit, marami na narinig na mga stories na panood na yung mga clowns ng mga o oh, masaya silang tignan pero tutusin malungkot din yung mga sa loob nila or marami silang kalungkutan din sa sarili nila kaya ganoon din sa mga ibang tao uh, eto dumag din sa akin kumbaga na touch ako sa isang message sa akin na alam mo yun, naghihintay lang daw masayahin, nagpapatawa nagpapasaya ng mga tao, yun yun, eto ako ngayon nalulungkot <laughs> I'm sorry guys kung uh, dumating ako sa puntong ganito na naging malungkot din ako, siguro tao din lang talaga ako na dumarating din sa puntong ganito, nalulungkot pinangina ng loob at at least normal pala ako kumbaga <laughs> um yeah uh, nakakalukot na pang hinan ng doob at kailangan nating uh, intindihin kailangan natin nating maunawaan kung ano yung pinagdadaan ng tao at uh, mag magandang bagay talaga malaking tulong talaga yung we try to communicate to others. Uh, not only to our families, but to our friends as well. Kahit sa ibang tao na diyan kakilala. Minsan yung pagbibigay natin ng ano ng uh, message or konting bate, it helps. It helps. It really helps. Natuwa din ako sa mga hindi ko naririnig ang mga kaibigan na biglang nagparamdam. Mga kaibigan na akala ko tahimik tapos biglang magbimesage sa'yo. Mga <laughs> mga brusko kong mga kaibigan na alam mo yung nagpadala ng mga soft messages mga kaibigan kong kwela na nagpadala ng mga jokes nakakatuwa, um, nakakatuwa at uh, I really appreciate uh, all these messages and yung mga paramdam at sana magawa din natin sa ibang mga tao Ah uh, sabi ko hindi lang sa pamilya, hindi lang sa mga kaibigan, kahit sa mga kariwang tao, kumbaga. Uh, pero syempre, dahil pandemic, kailangan natin mag-ingat din, kumbaga, especially when we when we are doing it physically. And guys, it's uh, end of the year's holidays, it's Christmas. Pero wag natin kalimutan na kailangan natin mag ingat dahil lalo, kas, dalano sa ngayon, sa panahon na to, dito sa Toronto, mas dumadami mga cases, dumodoble, kaya mas mag-iingat tayo. At uh, I really discourage you, katulad nga lang sinasabi ng, ng uh, ating gobyerno, please, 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 huwag niyong hayaang mangyari yung magkahawahawa or magkaroon ng mga paghahawahan dahil sa kagustuhan ninyo magkaroon ng party or mag-host ng party, ganyan, please, please iwasan na po nating mangyari yun kumbaga alam kong masaya ang magkasama-sama pero for at this time dahil sa pandemic na to konting sakripisyo po kasi the more na mag-gather tayo posible magkaroon tayo ng uh, hindi natin alam dahil iba-iba tayo ng pinagagalingan baka yung mga mahal sa buhay na pinuntahan natin na dinalaw natin na halal natin mapapasaya natin dahil nagkasakasama nga tayo baka tayo pa magdala ng microbe or The other way around, yung pagpunta natin doon, na, pal na paligayangan natin yung mga sarili natin, pero paggawin natin, dala pa natin yung mga mikrobyo, nakakalungkot. Kaya, konting uh, paalala lang po ulit. Uh, communication, keeping in touch, simpleng mensahe, simpleng tawag, kahit short call, kumbaga, napak-importante. It makes a difference. Kaya, huwag po kayo malulungkot at syempre tulungan po natin huwag malungkot ang iba uh, Gayon po natin masaya ang mundo magbigay tayo ng kasiyahan sa mga ibang tao kasi simple ang paraan lamang at syempre habang ginagawa natin to huwag po natin babayaan o huwag natin kalimutan mag-iingat Nang sa ganun uh, nakakapagpasaya na tayo ng tao nakaka syempre, din tayo kumbaga para di ma-prevent yung pagdami ng uh, pagkalat ng virus at the same time Uh, magandarin rin sa ating ano magaganda rin sa ating uh, mga sarili sa ating uh, mental health ang uh, pakikisalamuha sa iba uh, not necessarily physically kahit sa kung nga sabi ko nga kahit sa telepono kahit sa ventsay kahit sa ano mo yon mga mararapat pang mga ibang paraan so yun lang po um maraming salamat ulit at uh, Huwag niyong kalimutan maging masaya. <laughs> I know, uh, I'm being funny here. Pero, ano't ano ba na mangyari? Um, hindi katapusan ng mundo. Kung baga, meron, meron mga paraan para maibsan natin ang ating kalungkutan. At uh, hindi niyo alam, may mga tao nagmamalasakit sa inyo. May mga kaibigan kayo na lang. May mga mga tao nagmamahal na hindi niyo nakala isang tawag lang pala sila or ya, yeah, alam mo yon isang message lang sa akin na sila kaya uh, hindi po kayo nag-iisa marami po tayong mga kaibigan may mga tao mo na, magba, na mga sakit kaya tuloy lang po ang laban at uh, tuloy tuloy lang po ang buhay natin so ito po ulit si Kuya Jerome para sa ating buhay PSW or Life of a Personal Support Worker here in Canada. Mag-iingat po tayo palagi. Always wear your mask, observe uh, social distancing, and please wash your hands uh, more often. Uh, maging masaya po tayo at huwag po natin kalimutan magdasal. Sa mga nagdarasal, huwag po natin kalimutan. I understand, dito sa Canada may kaibahan na naman dahil, uh, well, sa ibang bansa meron din. Uh, mayroon tayong tinatawag na uh, atheist or syempre may mga ibang may relihiyon uh, pasintabi po sa mga kung man po ang inyong paniniwala um, uh, i lang po natin at sa akin dal, uh, ito po yung aming paniniwala huwag po natin kalimutan magdasal uh, dahil bukod tanging kubaga sa meron po tayong ano, meron po tayong supreme power na nakatingin sa atin at uh, alam mo yun kumbaga sa atin So yun lang po. Maraming pong salamat. Ingat po lagi. Keep safe. God bless.